Sa So, eto na nga ang ating audio cable na 3.5mm audio splitter cable. Yan. Dahil ang aking nabiling headset, gaming headset ay dalawa siya. Meron siyang para sa audio, meron siyang para sa mic. Sa laptop, isa lang yung ano niya. Kaya, pilhan natin ito. Medyo matagal dumating dahil international siya, galing pa siya ng China. Kaya ang ganda ng packaging. Tapos may makapal na box. Tanan! Okay, ang kapal ng kanyang plastic, naka-sealed. Yan. Ang ganda ng ano niya, may parang pagka nylon. Hindi siya totally parang ano, yan, parang tela. Kita nyo ba? Yan. Tapos 3.5mm jack, audio jack. Tapos ito ay para sa mic. Ito naman ay para sa speaker. Check natin later kung maganda ba ang ano niya at kung nagana. Okay, wait lang. Hello guys. Ngayon tetestingin na natin yung 3.5mm jack na splitter na binili natin. Ayan. Okay. Pasensya na sa maraming wire kasi hindi pa yun naayos. So, ayan. Dahil ang gamit na headset, gaming headset ay ayun. May ilaw-ilaw pa. Kaya ang ginawa ko, ayun, nakakonect pa doon. Pero hindi ko siya kinonek sa laptop, sa ano lang, sa ADR. Tanungin natin si Maki kung gumagana ba. Gumagana? Gumagana siya. Okay naman. Yung tunog? Okay naman. Wala siyang parang may mga crack. How about naman sa call? If nagana naman yung mic, Nagana naman siya. tinesting mo? Opo. Ayun, nagana daw. So, okay, thumbs up, 5 star para sa Lazada. Kahit napakatagal niyang dumating, okay naman, worth it. Less than 100 lang siya, guys. So, sulit na sulit. Ayan, so siya naman ay ayan. Usual.